Ako po si Vanjo Merano at welcome sa Panlasang Pinoy. Para sa ating episode ngayong araw na to, magluluto tayo ng isang pata dish. At ang tawag dito ay sweet pata asado. Ito yung mga sangkap na kakailanganin natin para sa ating recipe. Pata ng baboy. Gagamit din tayo ng star anise. Ng brown sugar. Ito naman yung toyo. Kailangan din natin ng chopped na sibuyas. Crushed na bawang. At ng Knorr pork cube. Bukod sa mga sangkap na yan, gagamit tayo ng tubig, ng mantika, ng ground white pepper, at ng asin. At ito naman yung kompletong listahan ng mga sangkap na yan. Gamitin sana ninyong gabay. Umpisa na natin. I-prepare muna natin yung pata sa pamamagitan ng pagpapakulo. Naglalagay lang ako ng tubig dito sa isang cooking pot at i-arrange na natin lahat ng pata. And at this point ay turn on ko na yung heat. Papakuluan lang natin ito ng mga 15 minutes para lang matanggal lahat ng mga impurities. Takpan lang natin para mas mabilis na kumulo. Nasa 5 minutes pa lang ako ng pagpapakulo at eto na yung mga scums lumulutang na. Kailangan nating tanggalin lahat ng mga yan at itutuloy lang natin ang pagpapakulo pa ng mga 10 minutes. And after this, etong patay okay na to, lumutang lahat ng mga impurities. Ang kailangan lang nating gawin ay hugasan itong pata once na mag-cool down. Itong liquid naman, pwede na nating itapon yan. Isa-set aside muna natin yung nahugasang pata. At iluto na natin itong ating sweet pata asado. Gamit ang isang malinis na cooking pot, maglalagay lang ako ng mantika at papainitin ko na to. Sa oras na mainit na yung mantika, igisa na natin kagad yung sibuyas. Pwede kayong gumamit ng kahit anong kulay na sibuyas. Isusunod ko na itong bawang. At itutuloy ko lang ang pag-isa hanggang sa tuloy na maging malambot yung sibuyas. And at this point ay ready na to. Ihanda na natin yung pata na napakuluan at nalinisan na natin. Ilalagay ko lang isa-isa yung pata dito sa lutuan. At igigisa ko lang to kasama ng bawang at ng sibuyas sa mga 1 minuto lang. Para lang kumapit yung lasa ng ating aromatics dito sa meat. Yan, at pagkatapos ay ihahanda ko na yung toyo. At ang gamit ko ay regular lang na toyo, pero pwede kayong gumamit ng low sodium kung yun yung gusto ninyo. At hinalo ko na rin dito yung star anise. Nakakatulong to para magpasarap at nagbibigay din to ng magandang aroma dito sa ating dish. At dahil nga kailangan pa nating palambutin itong pata, naglalagay pa ako ng extra na tubig. Dahil ang susunod nating gagawin ay papakuluan ulit itong pata ng mga 1 hanggang 1.5 oras o hanggang sa tuluyan na itong lumambot. Tatakpan ko lang itong ating cooking pot para lang mabilis na kumulo. At sa oras na kumulo na, kukunin ko lang itong ating Knorr pork cube. Yan, ilalagay ko lang dito sa ating lutuan. Gumagamit ako ng ingredient na to dahil nabibigyan nito yung buong lasa ng pork dito sa ating sweet pata asado. Hahaluin ko lang muna. At itutuloy ko lang ang pagpapakulo. Tatakpan ko lang uli yung lutuan, i-adjust ko lang yung heat to low. At itutuloy ko ang pagpapakulo hanggang sa maging malambot na yung pata. At tandaan ninyo habang pinapakuluan yung pata, feel free na baliktarin ito para maging balanse yung pagkakaluto. At kung napansin niyo na medyo nakukulang na yung tubig o yung liquid, yung tipong natutuyuan maglagay lang kayo ng extra pa na tubig. Itutuloy lang natin itong step na to hanggang sa maging malambot na ng tuluyan itong pata. At sa oras na lumambot na yung pata, ilagay na natin yung asukal. Ito yung brown sugar. Haluin lang natin para mag-dilute na dito sa sauce. Niluluto ko lang ito ng mga 3 minuto pa. At makalipas ang 3 minuto, pwede na natin itong timplahan. Maglalagay lang tayo ng ground white pepper at ng asin. Pwedeng-pwede kayong gumamit ng ground black pepper. Hahaluin ko lang. At ito na yung pinakahuli, papalaputin na natin yung sauce. Kaya naman naglalagay ako ng cornstarch na diluted sa tubig. Yan yung tinatawag natin na slurry at nakakatulong yan para magpalapot ng sauce. Mapapansin niyo habang umiinit yung sauce at habang kumukulo, unti-unti ang lalapot.
Itutuloy lang natin ang pagluto hanggang sa makuha na natin yung ating desired na consistency pagdating sa sauce. At ayan, ready na to. Ito na yung sauce na gusto ko. Ganyang kalapot lang, okay na sa akin. Diba? Parang patatim lang. Kaso nga lang yung gamit nating pata, no? Hiwa-hiwa. Kung gusto nyo maging malapatatim ito, maghalo lang kayo ng pechay at iba pang mga gulay. Pero syempre, itong ating sweet pata asado, by itself, napakasarap na rin yan. Lalong-lalo na kung napalambot ninyo mabuti yung pata. Ready na to, iserve na natin. Ito na ang ating sweet pata asado. Tara na, kain na tayo.